Nanonood lang kayo ng full pig. Nako, hindi! Pag tumawa ka, talo ka. Isa sa mga pinakapaborito yung laro. Pero ngayon isip ko ang tema ay kabataan. Kasi mukha daw ako bata sa ating bagong gupit. Atin agad simula. Bigyan mo ako 3 bata dyan. Pangit pakinggan. Atin na simula. Maagang nagkapamilya, maagang nagkaanak, mga bobong tao, iisipin malandi agad, biyayato ng ama, kahit nung una labag, malandi One kung Piece. malandi at least hindi Ay. nagpalaglag, pangit man kung titignan, dahil bata ang edad, at least di tinalikuran ng responsibilidad, oo, Oh! kamali nung una, wag niyo akong husgahan. Kung alam na alam niya, baka mayupi yan. Imagine ko ni mukha ng bata. More power sa'yo kung kaya mo panindigan niya. Iba kasi tinatakbuhan. Pero hindi yan ang tamang ruta. Diba? Alam naman nating lahat yun. Kakaibang pagmamalaki. Ngunit sige. Sunod! Galing kay Edgar. Mama, ang pronouns ko ay they, them, at yep. Mali ang pronouns ko, pabigat. Galing kay Samakatuwid. Pera mo. Hoy! Tangin na naman! Akin na. Tita bagay. Sunod! Yan ang tunay na kabata. Kahit pilay na't lahat, basta makapindot, wag lang ng babae. Nag-recess tayo. Ano ba? Meron kayong 3 parts para maging tao. Okay? Spirit, soul, and body. Aha. Spirito ang kamukha ng Diyos. Ay yung Okay. hiniligtas. Yung kaluluwa mo ay nakakaramdam ng sakit. Ayan, nakakaramdam ng sakit, tinatamad. Yan, yung masipag. Yan, ay yung spirit. Yung ang kaluluwa mo. Yung soul, yung katawan mo, ito. Yung katawan, basura. Basura lang yan. Isipin mo, handa mo, pag sinunog, wala na. 18. Gusto mo maging ganon? Kaluluwa mo. Yan, final judgment. Pagmumura ka, inaantos ka, mapunta ka impyerno. Ang salita ng Diyos, makapangyarihan. The word of God is powerful, but careful. Amen! Kasi yan, sa isang salita makikinig sila. O diba, nakinig na kayo. Ang salita ng Diyos, makapangyarihan. Kahit ang matapang, biyoko yan. Ano masama kung maitim ha? Ang daming mali doon, pero bata pa naman siya, okay lang magkamali. Pero wala pag nabukas ka. Sunod! Like serious. Ano to? Roleplay? Maria Clara? Makala ko seryoso eh! Bad trip naman! Talaga mo... Ayoko talaga niyan, leche. Sige na, tagal mo isang bata dyan. Alam to! Ng lahat ng bata. Sermon ng nanay. Sugod buntag hanto gabi ako na lang tanan. Murag mga anak kong dunya. Magpapservisyo pa sa ako makalaalaw. Naay na tanan wala na kasilhig. Hindi ko naiintindihan, sayang. Ako na lang tanan diri ah. Kining mga hugason sa kusina. Okay, siguro mga chores no, kasi hugas na kasi. Ibang-ibangan ni mga ilaga. Pakitranslate na lang kung ano man ito. Kaya ng tunay na tatak ng kabataan, diba? Sermon ng nanay, daig pa ang pare. Sunod! Ang salita ng Diyos, makapangyarihan. No one away bata, bilay. Ina mo! Kaya ito yung mga nakapalibot sa kanya habang nagkakwento, nagtatalo. Ina mo! Makikita mo kung sino kinalaban mo. Ina mo! Sarap maging bata talaga eh, no? Wala akong iniisip. Baka ng ina mo! Wala responsibilidad. Saya happy-happy lang, diba? Di kailangan may pag-away sa comment section. Sa katoksika ng internet. Nakamiss. Sunod! Kilig electronic bill. Yan na, nare-refresh na. Ayan na. Attempts allow. Walang time limit. 6 out. Sa... Kailangan maka-6 ka above. Load layo. 10. Hala, zero! Yan, sige, TikTok pa. Nakatulong ba sa'yo? Ha? Yung mga copyrighted na kanta tsaka puwet na umaalog? Hindi, di ba? Ang sabi ko sa'yo. Sunod! Ibang bata to. Halagay, lago. Buti nakita nga ako kanina ng parang ganito na rin, di ba? Yung si Kuya kanina. Galing kay Captain Bash Bash. Anong ginawa mo, Maxine? Tiyangga na.
Yan po may kasalanan yan po. Yung mukha ni tatay. Ano po tayo? Natulog lang. Ano yung akin? Puta. Na! Ano yung akin? Yan, yun naman sila pagbata ka. Kahit kasalanan mo, mas na umiyak ka. Wala agad kasalanan yun. Pag matanda ka, kasalanan mo umiyak ka, pagtatawanan ka lang. Ewan mo, bata. Bad trip kasi yung mukha ni tatay. Ano nangyari sa akin? Matuwa ako doon. Alam mo, itatawa ko na lahat. Pwede ako matawa sa ulit. Rod! Batang ina na naman. Let's normalize teenage pregnancy, guys. 2 weeks na akong dito matait ang ina. Mas okay na, itae mo na lang yan. Iba, hindi mo kaya itae. Galing ecstatic. Ang pagkakaroon ng pangalan ay mahalaga sa isang bata. Tama, mali. Tama. Lumilipad na naman ang isip. Tangina, Marian! Ang pagkakaroon ng Iniisip niya pa yung magiging build niya sa ML mamaya. Ano ba? Mga umaalog na din sa TikTok. Nami-miss ko na. Iba kasi lumilipad na isip ng batas pag lumilipad na isip mo tapos matanda ka na eh. Sunod! Kami kay Endono. Yan, nami-miss ko na makipaglaro. Diba? May kalidad na editing. Magandang masking to. Tsagaan nyo, hayop. Yung siga sa inyo na, ano diba? Yung kalaban. Martina, may kasama pa playground dyan si Robin. Sarad. Galing kay Ned for Speed. Sa akin na. Batang Shabu. Ito ang bata. Ito'y damo. Lumili pa na naman ang isip ko. Paano ba yung isip ko? Sunod, paano mag-isang bayani? Iguhit ang iyong sagot. Magsunod na po. Okay, nice try. Napaka matalinhagang sagot. Sunod, galing kay Alexander. Modyo na 5 minutes ang pahinga. Proud ka dyan, ha? Okay. Sunod. Mama ko! Hilang mo ako, Jairil. Pagod na pagod ako. Hayaan mo lang kasi dyan. Makinig ka lang sa akin. Makinig ka. Masipag yan, guys. Amen. Masipag yan. Ito ang salita ng anak. Bigyan niyo lang yan ng saging, guys. Masipag yan. Bakit Mukha saging? kasing monkey yan eh. Nako, hindi! Hindi ko tayo i-delete. Magaling! Buti di mo dililit, bata. Nakalaki kang mabuting anak. Hindi ko tayo i-delete. Ang wholesome naman nun. Yan mga gusto ko, di ba? Di ba hindi lahat ng mga anak nagiging palamunin at pabigat? Di ba nakakapagpasaya sa kanilang mga magulang? Sunod! Ito dapat yung pinapalo sa mga makakatid dyan. Sunod! Galing kay Sir Sacho. Wow! Yep. Ito yung mga araw na wala si mami para magluto eh, di ba? Galing kay baked potato. Tumapa ka! Yan, paborito laro ng mga bata. Tumapa ka! Hindi daw. Lakas. May naglagay siya ng chakra sa kamay. Baba! Maganda. Maganda ang pagkaka-edit out kay police one has been slain by criminal. Sunod! Galing kay Ashley. Masama sa bata ang nagpupya. Oh, ba't yung matulog ka na? Masama sa bata ang nagpupit. Baka hindi ka lumaki niyan. Nanonood lang kayo ng Goldie. Hindi ka manonood ng gano'n dito. Alam mo, Rumi! kami dito, kang ganyan na. Hindi ka na, matulog ka na. Kahit siya natawa, talo ka. Siya yung bawasan mo ng buhay ko, hindi ako. Lit na bagay. Sunod, buntis and chill. Galing kay Pure Ad. Gamba? Alam ko na gagawin niya. Uy, puta gamba oh. Sa mata. Kunin mo na. Nakakapangamba ang mga pangyayari. Nakakamba na rin yung huli kong buhay. Sunod!
Galing kay Tutoy. Ano bang meron sa kabataan at sa kanilang mga bibig? Kailangan may pinapasok. Mo, galing ah. Huwag ka maglalagay ng ibon sa bibig mo, ate. Na I will not normalize putting the ibon into the mouth, ha? Delikado yan. Galing kay Q's. Ayaw ko mag-picture. Martin! Ba't yun naman tinuturuan yung bata magmura? Ano ba? Nadali ako. Hindi ko naman nasasabihin ko dyan, pero wala na akong dabdi, wala na akong buhay. Paano mo nito naman? At tapusin ko na lang to. Buti nga tayo. Sakit yan, pag malaki yung phone mo. Miss ko na talaga mag face to face, lalo na pag roleplay. Ayun, pag sabog. Pag sa manok ba yun? Diba yung sabi nung kaninang bata yung maitim? Ayan, makinig kayo sa kanya. Gusto mo ba maging maitim para sa Santo Niño? Itim. Gusto mo maging ganon? Hindi. Nasakto, malapit na ang Nobyembre. Tigas naman ng dextrose. Buti sinabi mo, buti ko nang di mapansin. Aling. Ay, nakakapangamba. Sunod! Kaya kawawa yung mga bata. Matutrauma yan. Dinoble check pa din kung totoo eh. Nakita ko na to eh. Yes Okay po, lang natin mga ulit. mamsi. Tagal na At nito. kasama ko po ang mga... Kabataan represent! Ang dami nating kasama. Dede ko na yung mamsi. Ano ngayon? Di ba? Ang bata dumidede. Importante yan. Sunod! Tanggap mo ba ako kahit bakla ako? Hindi, syempre. Hindi naman kita kilala eh. Labas ka lang ng labas sa TikTok ko eh. Tama. Oh, speaking of TikTok, kaya binuhay ko yung TikTok ko. Ito yung link, nalagay ko yung link sa description. Gusto nyo? Siguro magpo-post ako dyan minsan. Galing kay Chris. Bukas sa TikTok, nakita ng babae na ng president. Chad, social media user is. Sunod. Pagod ako. At paguli. Yan po, no? Yan! Ganda ng PLDT! Fiber! Wow! Gago! Putang ina, Pildite! Kabit! Putang ina mo! Gago ka, PLDT! Ang Saan fiber! Gago! Saan galing kita? Fuck you ka! Fuck you na nga, kapa. Kaya, Sobrang hina ng signal mo! Putang ina mo! Putang ina mo! pero maingat pa rin siya kasi Fuck you! alam niyo pag sinira niyo, wala na talaga sa internet eh. Gusto niyo para mga ganito, tumawa ka ba? Nabuntis ka ba? Nang maaga? Kung hindi, wag niyo natin like, share sa mga kabataan, yung friends, at wag niyo kalimutan mag-subscribe. Batang Paulo na mamaalam.